Malakas pa ba pandinig mo? Tara, subukan nga natin. Narinig mo pa ba hanggang sa number 1? Aba kung narinig mo, ibig sabihin sobrang lakas pa ng pandinig mo. Eh ikaw ba? Hanggang sang number yung narinig mo? I-comment mo nga sa comment section. Don't forget to like, follow, and share